Okay guys, mag-unbox tayo ngayon ng isang keyboard mula sa HyperX. Ito ay yung HyperX Alloy Origins Core TKL keyboard. Bali yung keyboard ko ay gumagamit ng red linear switch. Ito ay sariling switch na ginawa ng HyperX, hindi ito Cherry MX switch. So meron din itong Aqua switch. At parang yun rin yung Cherry MX brown na switch guys. Pero itong sa akin, yung binili ko, mas prefer ko kasi yung mga linear switches. So, binili ko ito sa Lazada worth 5,150 pesos ata. Hindi ako nagkakamali. So, may additional pa siya na na delivery charge. So, inabot ako ng mga bandang mga 5,245 pesos. Pero well pack naman siya, maayos naman yung pagkakapackage, matibay naman. So, i-unbox na natin siya. Tinanggal ko na yung mga scotch tape niya sa paligid para mabilis lang natin i-unbox. So, from the box, makikita natin ito yung keyboard. So, medyo mabigat siya. Based dun sa mga nababasa ko ring reviews, gawa siya sa, yung buong body niya ay gawa sa aluminum. So, matibay siya mula dito sa harap hanggang dito sa likod, hindi siya plastic. So base pa lamang dito sa weight ng keyboard, alam na natin na matibay siya. Ayun muna natin sa side. So ito yung cover ata ito, welcome note ng HyperX, and then yung instruction niya, manual. So, ito yung USB-C cable niya. Braided naman siya. Mukha naman siyang matibay. Yun nga lang, parang mas maikli siya dun sa dati kong HyperX na keyboard. Pero okay naman siya. So, yun lang. Yun nandito sa box. And mabilis siyang maubos guys. Kasi ilang buwan din akong nag-check ng availability nitong keyboard. So, ngayon lang rin ako nakabili. So, maaari nyo i-check lang siya doon sa iba-ibang website. Kung sa Lazada or sa Game 1 PH kung available siya. Meron siyang discount ngayon na 20%. So, from 5,800 naging 5,100 siya. So, maaari nyo i-check kung meron pa rin available nito. Bali, yun lamang guys. Susunod na videos natin, i-review natin itong keyboard na ito. Bye!